TV. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Dumaan man ako Okay, sa good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sendo gabos mga tugang na nagantabay kang programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase O.P. Ganyan na daw ni Webes. Petsa 3 kang bulan ning Abril 2025. Kumusta po kang mga tugang? natin ang Diyos. Sana po iyang kamo sa maray na kamugtakan ng hinaldaw. At siyempre po ngayon bagang aldaw, hindi kita nilang digdi sa aldaw. Siguro magnangalas ka. Ano man pa, today kami niyan. Siguro dahil nandun na naaraman ang katuwing sinisilibrar niya na aldaw ay ang tinatawag ng Albay Day. Okay? Ano ba yung Albay Day ini mga tukang? Okay? Anong ibig sabihin ng special day ng Albay? Kasi di ba may Ola Day, may Albay Day. Ano po inyong kuyang, ano ba ang kuyang ini ang significance? Ano? Sabi nga, parang di kita magtrabaho, wag para kayo na. Actually, igwaning talagang significance yan. Ano? Ang significance ka ang mga tugang o mga na tinatawaan kaning importansya ang sa puyang runa, sa puyang lugar digdi sa Albay na kita magselebrar kang foundation anniversary. Dahil ko lang alam kung ikapira ng pinang sinunya na April 3, pirang sabi nga how many years na ba ang Albay Day na sineselebrate, ano? So yun po, celebration ng Albay Day. Ito po ay sigon sa tinatawag natin sabihin non-working holiday dito sa Albay, kasi nga special and working day for Albayanos, kasi inisa po yung sineselebrate ang foundation. Okay? So masabi kita, kasualay pa inihong Albay na in-establish. Alam mga tugang, April 3, 1574. Yan, ano? Kaya sabi nga ni capital and largest city ng Albay, walang iba kundi ang Legazpi. At siguro sabi nga kayo ni, perang syudad na ang ang Albay na igwa. How many cities are there in Albay? The province of Albay. Alam mo, ang Albay mga tugang is composed of 15 municipalities and 3 cities. Ano? And the capital of the province is Legazpi City. And of course, ito po ay itinangaran after Miguel Lopez de Legazpi, the Spanish conquistador, ano, who came to the Philippines in 1565 and started massive colonization. Yan mga tugang. And for the information, mga tugang, ang Albay, ano, sabi ko mga tugang, in-establish po iniho April 3. April 3 yan. In-establish po ba ang Albay April 3. And kaya mula noon, ginibo na ining Albay na lalo ang Legazpi, ano, na talagang lugar na kung sa iyaw nga ni ang Mayon Volcano, no? Kasi ang Mayon Volcano po wala sa Naga. Iba po doong Mayon Street pero may duman Mayon Volcano. Yan. Kasi digdi sa Albay, mag-ikot ka digdi. Mahilig mo talaga ang Mayon. Miski sa ka magduman ka nga sa Catanduanes, duman sa bandang San Andres, mahiling mo, dumanan ming beach duman, ano, mahiling mo sutong Mayon. Actually,
di ko alam kung sa susubod nahiling man ang mayon. May partido man, ano? Di ko alam sa Masbate kung nahiling. Pero sa Camarines Sur, sa Naga, nahiling man ang ano. Di ko alam sa Camarines Norte kung nahiling ang Albay. Ay, ang Albay. Ang Mayon Volcano. Yan mga tugang iyan. Ano? Kaya nahiling kasi mag-ikot ka nga ni, ano? Mag-ikot ka digdiyo, mag-aagi ka digdiyo sa Legazpi, ang 360, ano? Mahiling ka ang sa tuyang pinaka sinasabi we are proud of because there is no other Mayon volcano, nandito lang po yan sa Albay. Hindi pong Mayon volcano sa ibang lugar, ha? Daing volcano sa ibang lugar. Digdisa na ang Mayon volcano. Ang Taal, bako digdisa, ano ini, digdisa Legazpi, kundi nasa yan sa Batangas po yan. Okay? Sa may Tagaytay yan. Natugang, ano? Kaya sa tuyang umawon ang mga founding fathers, no? Yung mga primerong sabi nga ni itong sa primerong puon pa ka ito. Alam mo, sabi nga puon pa ka itong panahon, ano? Inibaga 2018 po pala ini nahiling ko dito Republic Act number 1111119. Okay? Yun. Okay? Yun po pala yan. Nasa Congress of the Philippines na an act declaring April 3 of every year a special non-working holiday in the province of Albay, including the cities therein in commemoration of its founding anniversary to be known as Albay Day. Gusto ko pong maaraman mga tugang, maluya man ako kaya sa history, sisayan mga founding fathers kaya digdi sa Albay. Ano sayang ini mga tugang kaya naka-record ako ta sa atyan, maduwan pa ako sa Tigawon ta ito nga ni mga tugang. So sa ko yung pinsan ay may minisahan pa ako naman sa Tigawon. Iyo. So kaya de ako nakapag-live nun yan. Okay. So but anyway, ang putun pa siguro si Google, ano? Founding fathers of Albay, ano? Kasi igwa yan mga founding fathers. Kahaputun ta, yun nga sinasabi digdiyo. Who founded Albay? Yan. Pero parang igwa kita ng history baga. Magayon iyan. Ano? Who founded Albay in 1572. Okay? 1572. Juan de Salceda in search of gold. Yan. May gold digdi sa Albay. Sabi yan, in search of gold, penetrated, ano? The Bicol Peninsula from north and made it as part south of Libon. Ay, ito para sa Libon, ha? Establishing the very first settlement called Santiago de Libon. So, nainot pala ang Libon, mga tugang, ha? History lang pa niya. FYI, for your information, ano? In 1574, the Spanish adventurers in Bicol returned to Manila with over 4,000 ounces of gold. So mga tugang, ibig sabihin mga tugang, digdi sa Bicol, igwaning ginto, gold bagay, ano, duman sa Libon. Yun pa lang ang mga tugang, ano. At ito nga ni, mahiling sa mga tugang, inihong sisay ang mga primerong mga tao digdi sa Albay, ano? Indigenous people of Albay. Yan. In the province of Albay, mga tugang, the dominant ethnic group of Bicolano, but there are also three indigenous groups, the Agta, Cimarron, the Agta Tabaungan, and the Tabu. Alam mo mga tugang, kaya itong nagdumang kami sa Ginubatan, ang samuyang pigtawaan ng mga, ito bagang nagkaigwa ng bagyo, ang tinawaan ng tabang duman, so mga agta dyan sa Ginubatan, duman sa, ano, ano nga ni ako, itong mga tao kaya nagdurman, so chiptain ninda, padakol, mga aki, ikaw man talagang, ano, sa mga tugang tang agta dyan, ano, magbawal sila mga tugang, tinawaan ng mga
mga bado, ano, kadakol, may pagkakan, may mga medicine nga ni paman, pagmahon sinda, pero ini mga tugang kang anta-anta. Actually, bako naman sila talagang nakabahag, ano, nag-aadal ng hani sinda duman sa mababang paaralan, ano. So, mga tugang, sila po ang mga primero. Hindi po sinasabi na the Bicolano, majority of population of Albay are Bicolano, who are fourth largest Filipino ethno-linguistic group. Kadakol kaya mga Tataramon, pag nagdumang ka sa Pulangi, iba ang Tataramon. Pag nagdumang ka sa Minihong Ginubatan, iba ang Tataramon. Sa Uwas, iba man. Sa Daraga, iba. Ligi sa Legazpi, gulpi talagang Pilipino. Sabi nga, fourth largest Filipino ethno-linguistic group. Kadakol talaga. And then, sinasabi ligi mga tugang, di Agta Tabangon, ano? Another indigenous group with communities sa Tiwi, ano, sa Albay, including Nisibis, Mayong, Puruan, and Sitio Tapgun, ano? At of course, ang the third indigenous group in Albay ay ito po mga tinatawag natin tabu. Okay? Yan. Anyway, babalik girari si Father Butch pagkatapos kang mga patalastas. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Katabang at kasurog sa edukasyon, Ako Bicol. 131 sa balota. Sa kalusugan, Ako Bicol. Sa kabuhayan, Ako Bicol. Sa panahon ng sakuna, Ako Bicol. Sa mga entertainment workers, Ako Bicol. Ako, si Jericho Rosales, isang Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. This political advertisement paid for by Ako Bicol Political Party, second floor, Embarcadero de Legazpi, Barangay 27, Victory Village, South 4500 Legazpi City, Albay, Philippines. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May uno plus na kalidad, mag-uno plus asa sa imong mauwag. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang uno plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno plus matabang sa imo. May uno plus na kalidad, mag-uno plus asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, at sa tuyang ani mga tugang na pinag-urulayan ang manunugod sa Albay Day. At siyempre, ngunya na Albay Day, holiday po yan. At sa kasubak ko, sinabi ko sa inyo mga tugang na ang Albay pala, ano, ay na-discover, who founded Albay is Juan de Salcedo in 1572. Just ano lang ha, at doon po sa Santiago de Libon in 1574, nakakuasinda ng gold, ounces of gold, ano. At sabi nga ni, iba-iba ang apodigdi sa Albay, ano. Yung Albay, sabi ka ang Albay, ano, sabing Albay, babakalon ko na lang iyan, Albay. Albay, ay bibilhin ko yan, Albay. Pero ang salitang Albay kasi mga tugang, Kastila po yan. Al, to, bay, to the bay, harani ka sa dagat, ano. Kaya ito pong salita ng Albay is to the bay. Ano, harani sa dagat kasi ang Albay, yung baga. Kaya yan ang ibig sabihin mga tugang kaan. Ano, ang history nga ni mga tugang, sabi ka, magiging kapag adalan nining ngunya ng hapon, ano, parang mag-debate mo na kita, ano, kasi siyempre, pamaya, pagdating ko sa third and fourth, sa tuyan nababasahan ang Ebanghelyo. Pero magayon manggilari nita, at least aramuntata, kita nagsiselebrar kang Albay Day. Ano ba yan, Father? Yan, mas marin. Igwa ka mong na knowledge bagang apod kaan. So, long before the Spaniards arrived, alam mo, igwa na mga tao digdiyo sa Albay. Ano?
a thriving civilization. Sabi nga, called Ibat and then Libog. Ang Albay pala, dati Ibat iyan, pagkatapos ng Libog. Ano? Albay was one ruled by Gat Ibal. An old chief was also founded the barangay of Sawangan. Yun. Kaya dyan sa, igwa kitang Sawangan, baka, now part of the city of Legazpi. Ano? Si Dar Perez, yan, Aram Angkaan, ano? Hi Dar! Okay, and si historian William Henry Scott wrote that the local epic called Siday, entitled Bingi of Ladawan, an Albay Dato by the name of Dumaraog, went to Lawan, the present day ngayon, northern Samar sa Lawang, to ask the hands of Bingi, bringing with him 100 ships. So, kaya bago nagdigdi sa mga Kastila, may mga tao na digdi, ano? Dato therein from the settlement of Lawan. Yun nga, yun po mga tugang iyan. And then, noong by the name, noong Spanish vessel anchored in the harbor of Legazpi noong 1543, by oarsmen clothed in gold while wearing in his own earrings and chains. Ano po yun? Ito na po ang nangyari. Spanish colonization. Kaya in July 1569, si Luis Enriquez de Guzman, a member of the expedition led by Maestro de Campo Mateo de Sas and Captain Martin de Goiti, led the group from Burias and Ticao Islands, okay, and landed yon sa ano po yun, sa tuya history ni mga tugang, ano. And then from that point on, another expedition explored an interior that founded the town of Camalig. Yon. And then sabi ko nga kasubago, in 1573, si Juan Salcedo penetrated the Bicol Peninsula from north to south as far as Libon. Ano? And establishing the settlement of Santiago de Libon and Jose Maria Peñaranda. Okay, may Peñaranda Street, hindi ba? A military engineer was made corregidor of the province of on May 14, 1834. He constructed public buildings and roads and bridges. Yun, magayon mga tugang, ano? And of course, the entire Bicol Peninsula was organized as the province of two divisions noong panahon. Camarin, ano? And the northwest, and Ibalon in the southwest. Ano? In 1636, two partidos were separated. An Ibalon, kaya mahiling mo ang Ibalon, may na daw kawang Ibalon, di ba? Ibalon mo na sana. Tamahali ako, magbalon ako. Ay, joke lang. Became a separate province with Sorsogon, yung Ibalon, as the capital. In the 17th century, Moro slave raiders from the southern Philippines ravaged the northeastern coastal areas of the province of Albay. And by the end of the 1700, Albay had 12,339 native families. Okay, itong panahon 1700 and 146 Spanish-Filipino families, mga nalahian. Okay? And of course, mga tugang, sabi ko nga kasubago, dahil ining sa tuyang Mayon Volcano, dahil maaagaw ni numantay ang Mayon Volcano po, yaon digdi sa Albay. Dahil po sa Masbate, dahil sa Camarines Sur, dahil sa Sorsogon, kundi yaon sa Albay. Okay? And of course, this is the most beautiful volcano, but of course, violent din pag mga eruptions. Sabi nga, noong February 1, 1814, grabe 5 towns surrounding its base was damaged and destroyed. 5 towns. And that eruption, the town of Cagsawa, yun, to relocate, dati unrelocate po kayo yung Cagsawa town, yun. And then relocate to its present site. Ito na po, digdi sa may Daraga. So a decree was issued by Governor General Narciso Claveria
in 1846, separating Masbate, Ticao, Barias from Albay. Yan. So nailing mo ha. So nailit pala sinda from Albay to form Comandancia of Masbate. Okay, yan mga tugang. Albay was then divided into 4 districts: Iraya, Cordillera, or Tabaco, Sorsogon, and Catanduanes. Yung panahon ka ito. So nailit talaga pala ang Albay ha. Mailing ta. Nag-separate na lang yung Masbate, Ticao, and Burias from Albay. Okay? So, magayon mga tugang na kita mayroong aram, kang sa tuyang sineselebrar kasi ini mga tugang magayon ini. And sa tuya. And of course, sabi nga mga tugang, saro sa maduman kita sa pagiging Katoliko. Saro sa pinaka dakulang kadakol na Katoliko ay digditabi sa probinsya ning Albay. Okay? So tatawag ko kayo mo statistics. Mga tugang, yan nga sinasabi, digdi sa Albay, kadakol mga Katoliko, kadakol. And sabi nga, among the provinces in the region of the Bicol region, Albay has the highest proportion of household population who reported to be Roman Catholic as their religious affiliation, with 1.32 million persons, or 96.2% of the 1.3 million household population in the province of Albay. Yan ang mga tugang mahiling tadigdi sa Albay. So talagang sabi nga mahapot pa kita, who brought Catholics in Albay, who sabi nga mga tugang magain ni pag-adalan ta kasi magain ni sa history baga. Who brought Catholics in Albay. Yan. Yun mga tugang yan. Well, kung hilingon ta mga tugang, Catholicism in Albay like the rest in the Philippines, was introduced by the Spanish missionaries and settlers who arrived in 16th century, primarily to the Franciscan order. Kaya mga tugang, kaya ito naabutan ko pa yan digdi sa kaya tingnan mo sa Daraga, mga Franciscan itong miski kagsawangan mga Franciscan and ang last na yata diyan na Franciscan sa Daraga kaya ito si Father Sim o si Father Kim. Agad na po ito. Na-met ko po ito, So, digdi sa Bicol, siya po ang nagdara. Catholicism in Albay was introduced by the Spanish missionaries, especially by the Franciscan, order. Okay? And sabi nga, Uwas Church, St. Michael the Archangel Parish in Uwas was founded by Franciscan missionary by Francisco Aragones in 1816 with the evidence of baptism dating back in 1587. Pagkatapos yung Tabaco Church, isa po yun mga lumang simbahan di sa Albay. St. John the Baptist Parish Church, commonly known as Tabaco Church, was also founded by the Franciscans under the advocacy of St. John of the Baptist and became the independent parish in 1616. Yan, mga tugang. And of course, yung Diocese of Legazpi falls under the jurisdiction of the Diocese, yung po mga tugang, Diocese of Legazpi. Yan, magayon, na sa tuyang naaraman. Yan ang sa tuyang dapat maaraman madigdi sa Albay. Kaya, anyway, babalik nila si Padre Butch pagkatapos ng mga pagirumdum. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex. Sa Uno Plus,
Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Come to the metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat it, whatever you style. It's here at the metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the metro. There's something for you at the metro. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Okay mga tugang, balik po kita kiraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Nasa third part na po tayo ng ating programa. At syempre, akin namang bibigyan ng importansya ang ating marhay na bareta ning saaldaw ning Huwebes. Father Butch, ano ang marhay na bareta ning kagurangnan ngunyan? Mahapot siguro ka mo. Alam mo niya na Huwebes, ika-4 na linggo ng Kwaresma mga tugang, ay magayon ini si Jesus talaga nagpapatutuo na nga lang talagang habo man talagang paniwalaan kang mga tao na si Kristo talaga ay si Kristo. Minsan paniniwalaan pa natin mga fake news. Anyway, babasahin ko mga tugang mula sa Ebanghelyo ni San Juan, ika-5 kabanata, 31 talata hanggang 47. So chapter 5 of the Gospel of John, verses 31 to 47. So basahin ko mga tugang ha. Kung nagpapatunay ako sa aking sarili, di mapanghawakan ang aking patunay. Ngunit iba ang nagpapatunay tungkol sa akin at alam kong mapanghawakan ang patunay niya tungkol sa akin. Nagpasugo kayo kay Juan at binigyan patunay niya ang katotohanan. Ipinapaalala ko ito para maligtas kayo. Ngunit hindi ko hangad ang patunay mula sa tao. Siya nga ang ilaw na may sindi at nagniningning at ginusto niyong magalak pansamantala sa kanyang liwanag. May patunay naman ako na higit pa kaysa kay Juan ang mga gawang bigay sa akin ng Ama upang tuparin ko ang mga iyon. Ang mga gawa mismong ginagawa ko ay nagpapatunay na sinugo ako ng Diyos. At nagpapatunay rin sa akin
ang amang nagsugo sa akin. Kailan may di ninyo narinig ang kanyang tinig, ni nakita ang kanyang anyo, at hindi rin namamalagi sa inyo ang kanyang salita dahil kayo ay naniniwala sa kanyang sinugo. Sinasaliksik ninyo ang kasulatan dahil inaakala ninyong doon kayo magkakaroon ng buhay magpakailanman. Nagpapatunay nga sa akin ang mga yun, ngunit ayaw ninyong lumapit sa akin para mabuhay. Hindi ko hangad ang papuri mula sa mga tao, ngunit kilala ko kayo. Wala sa inyong sarili ang pagmamahal sa Diyos. Sa ngalan ng aking Ama ako dumating at hindi ninyo ako tinatanggap. Kung sakaling may dumating sa sarili niyang ngalan, siya ang inyong tatanggapin. Paano kayo makapaniniwala kung papuri sa isa't isa ang hangad ninyo at hindi ang papuring galing sa tanging Diyos ang hangad? Huwag ninyong akalain na ako ay magsasakdal laban sa inyo sa harap ng Ama. Si Moises ang magsasakdal laban sa inyo. Siya ang inyong inaasahan. Kung pinaniniwalaan nga ninyo si Moises, paniniwalaan din niyo sana ninyo ako sapagat tungkol sa akin siya nagsulat. Ngunit kung hindi ninyo pinaniniwalaan ang mga yan na sinulat, paano ninyo paniniwalaan ang aking mga pananalita? Mga kaibigan, yun po ang mabuting balita sa araw na ito ng Huwebes, sa ika-4 na linggo ng Kwaresma, araw ng Huwebes nga, ang mula sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 5, talata 31 hanggang 47. Napakaganda po Dito, nagpapatunay si Jesus. At may nagpapatunay kay Jesus. Galang talaga ang mga tao hindi naniniwala. May ebidensya na nga Pero alam mo, bakit kaya minsan may mga taong hindi makapaniwala? Alam mo, dahil sa, ang tawag ko dyan ay pride. Kasi ang tawag natin, kayabangan. Kaya mga taong mayabang, hindi naniniwala kung kani-kanino. Ang pinaniniwalaan lang nila, ang sarili nila. Ako lang ang palaging tama. Ako lang ang boss dito, di ba? Ako dito ang boss. Ako dito ang leader. Kaya maniwala kayo sapagkat hindi ako nagkakamali. Wow, ganun ba? Yan ang problema sa mga tao minsan, paniwalang paniwala sa sarili, bilib na bilib sa sarili. Yabang lang po yan, alam mo, sabi nga, itong tinatawag natin na testimony, importante po ito magpapatotoo, nagpapahayag, nagpapatunay. Yan ay mahalaga ngayon Ang tanong tayo ba ay mga Kristiyano, nagpapatunay tayo kay Kristo? Okay? So, yun ay importante. Ang problema kasi minsan ibang tao hindi nagpapatunay kay Kristo. Pinatutunayan nila ang sarili nila. They want to prove themselves. So, mahalaga po ito na patunayan natin ang tungkol kay Kristo, ang tungkol sa Diyos. Kaya ang tanong ni Father Butz, maganda po ito How do we bear witness to Jesus? Paano tayo nagiging saksi? Alam mo, sa panahong ito ngayon, ang kailangan natin, hindi naman mga guro, mga saksi, yung mga nagpapatotoo, nagpapatunay tungkol sa Diyos, sa kabutihan ng Diyos. Kaya maganda po ito na sana may mga, kahit sa sermon nga, dapat in a way, tayo ay nagiging saksi. Kasi iba yung preacher sa witness. Kasi mas kapanipaniwala yung witness kaysa sa preacher. Kasi yung preacher ay pwede magsalita tungkol sa mga lang yan, sabi-sabi. Ay sasabi niya ganito. Pero pag sinabing witness, saksi, ito talagang naranasan. At yung naranasan niya ay kanyang ipinapahayag sa tao. Importante sa atin ngayon We need witnesses.
At ang kailangan natin, Christian witnesses. Paano ba tayo magiging Christian witness? Alam mo mga tugang, nung nagmisa nga ako diyan sa may Embarcadero, ang tanong ko kasi, sino po ba sa inyo rito ang naka-experience siya ng yung tinatawag parang second life na pangalawang buhay mo na ito, binigyan ka ng pagkakataon mabuhay. Meron doon na matanda, mga 86 years old, yung pa rin nabagok siya. At ang nag-share nga, kasi nakita, witness po kasi yung apo, yung babae. Siya Father, ako pa magsasalita tungkol kay Lolo. Kasi nakita niya mismo anong nangyari kanyang kay Lolo at kung paano inalagaan ng kanyang nanay ang kanyang Lolo. Maganda po yun. Yan po ang sasabi kong patotoo. Okay? So, yan ang importante ngayon. How can we become, sabi nga, witnesses of Christ? Yan ang importante. Hindi yung tinatawag natin na yung lang, siyempre lang na mga preacher. Okay, but ang importante, how can we become witnesses of Christ? Father, hindi pa ako saksi ni Jehovah. Katoliko pa ako. Of course, witness of Christ ang tawag sa saksi ni Jehovah. No, alam mo, we have to be witnesses of Christ. But how can we become a witness of Christ? Do we share the Word of God to others? Father, nakakahiya po kasi. Pag i-share ko ang salita ng Diyos, hindi naman po ako pare, hindi man ako madre. Pinagtatawanan po ako. Hayaan mo, pagtawanan ka, insultuhin ka pa. Totoo naman yung mga alagad, hindi ba? Pinagtatawanan, pinag-iinsulto. Ganun talaga. Pag ikaw witness, kasi unang-una, they will discredit your testimony. Tulad ni Kristo. Si Kristo gumawa na ng mga milagro. Ang pinaka-tunay talagang milagro niya, yung nabuhay siya na magmuli. At tingnan mo, ano nangyari? Parang salangutin, i-oppose yung pagkabuhay na magmuli ni Kristo. Sabi ng ipamalita ninyo na ninakaw ang katawan ni Kristo. Hindi po siya nabuhay na magmuli. Tingnan mo, mas noon pa man, may fake news na. Mas pinaniniwalaan natin ang fake news. Tingnan mo nung nakaraang last week dito, nung nakaraang na may bomb threat sa UST. Sabi nila? Pinaniwalaan na yung fake news. Kasi doon sa nagbibigay ng tunay na news. Mag-ingat po tayo. Kasi ang tunay na witness, nagsasabi ng good news, hindi fake news. We have to be witnesses of Christ when we bear testimony to others and help them learn and follow Jesus. Yan ay mahalaga. Okay? Anyway, siguro maganda po na sa pagbabalik ko, talakayin po natin ito. How can we become a witness of Christ? Okay? How can we testify and give testimonies to other people about Christ? Babalik pa rin si Padre Bruce pagkatapos ng mga paalala. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape Asin Baretang Agraryo. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase LP ng UST Legazpi Munyanal daw ng Webes. Okay, mga tugang, sa tuya nga tinatalakay ngayon kung paano tayo magiging tunay na saksi ni Kristo o maging saksi ng Diyos. Okay? Ang ibig sabihin saksi, yun ang mga nagpapatotoo, nagpapahayag. Ang kailangan ngayon sa tao, kung bakit may mga Katoliko, may mga naging Katoliko, dahil may mga nagpapatotoo. Yan ang importante ngayon. Nagpapatotoo. Kada ko mga convert na nagpapatotoo. Okay? So, ngayon, gusto ko kayong bigyan na paano natin na ma-introduce si Kristo. So, 5 ways to be better witness for Christ. So, alam mo, maganda po ini.
Ang gawin natin, simple lang naman, 5 ways to be better witnesses of Christ. So, siguro magtanong tayo, hindi ba? Ask questions. Because asking good questions and listening to their answers or responses, well, are important skills of sharing your faith. Okay? Magtanong ka. Ano? Naniniwala ka po ba sa Diyos? Yun, pwede yun. Ako hindi ako naniniwala sa Diyos, Father eh. Okay, bakit hindi ka naniniwala? So, pakinggan mo muna. Huwag ka ba, baka maniwala ka agad sa Diyos? Hindi, pakinggan mo. Ano, kasi, ang problema kasi sa atin, we try to impose. Makinig ka, dapat makinig ka rin sa kanila. Kasi nagsabi, hindi ako naniniwala eh. Oh, natural. May mga tao talagang hindi kasi nga baka bakit ay sa mga ganito? Bakit ako maniniwala sa Diyos na yung mga naniniwala nga sa Diyos tingnan mo ang buhay nila hindi mapagmahal, hindi mapagmalasakit. Tingnan mo, mapag-away pa, machismosa pa. Kaya hindi ako naniniwala sa Diyos. Yun, ikaw. So tinamaan ka tulos. Siguro yan may mga dahilan kasi. Siguro may mga bad experiences sa simbahan. Kaya umalis sila sa simbahan. Pakinggan mo na. Okay? Hindi yung magtanong ka lang. Listen to them. Okay? Okay? Ask questions and listen to their responses. Okay? Because that, in a way, that will be your key, yung susi, na makapag-share ka ng faith. Alam mo, hindi kita pipilitin, parang ganito. Hindi kita pipilitin maniwala sa Diyos, pero alam mo, sa naramdaman ko at sa nalalaman ko and everything, nagkwentuhan na kayo. So, importante, magkwentuhan kayo, mag-istoryahan ka mo. At dito, wala na munang imposition. Pag hindi ka maniwala sa Diyos, mamamatay ka. Pag namatay ka, pupunta ka sa impyerno. Walang ganunan. Yan ang problema sa atin eh. Huwag masyado tayong dogmatic. Ano? Tanda natin, may mga taon lumabas sa pagkakatoliko dahil sa nasaktan sila eh. Ano? Dahil sa may mga ugali natin mga Katoliko din na nakasakit tayo. Oh, because we are perfect. Kaya dapat humingi tayo ng kapatawaran. May mga taong ganun. Sorry Brad. Sorry kasi makasalanan din kami. Kaya pagdasal na lang po natin yung mga taong gano'n. No? So gano'n, doon, nagsimula ka na. Because when you put prayer, nagsisimula ka na ng sharing your faith. You share your faith. How can we become witness for Christ? By sharing your faith. Share your faith. And when we share your faith, please, don't impose. Huwag mong ipilit. At ito nga, sabi nga, mahinahon, maganda ang pakitungo, hindi yung ikaw nagmamarunong. Ang problema minsan, nagmamarunong, ikaw, para mo sinasabi, ikaw hindi ka marunong, kaya maniwala ka sa akin kasi ako marunong. Walang yabangan, hindi po, masisira ka agad, hindi lalo maniniwala yan sa Diyos. Bakit? Ikaw na naniniwala sa Diyos, hindi mo ipinakikita, hindi mo ipinadadama ang Diyos sa Kanya. Ipadama mo ang Diyos. Alam mo, kahit makasalanan ka, Brad o sis, mahal ka ng Diyos eh. Mahal ka ng Diyos. At kaya nga, ako, ngayon, kunyari, kung bakit ako naniwala sa Diyos, sapagat hindi ko kaya lahat, pero binago niya ako. Nang kanta ngayong, nang tanggapin ko si Jesus, aking Diyos, nagbago ang lahat sa buhay ko. Gandang umaga, kay ganda, totoo po talaga. Share your faith. Number 2, mahalaga po yun, share your story. So, importante yun eh. Mag-share tayo ng story. Okay? Kasi, yun na nga yun eh. Pag nag-istorya ka, o tulad nung inistorya sa akin ni Noe Dora, dating pastor po siya. Pastor, hindi siya Katoliko. Pagkatapos, ang nangyari sa kanya, sinisira niya kasi yung mga revolto, pinupukpok niya ng martilyo. Inuuna yung mga ibang santo, ang pinakahuli niyang pinupukpok, sinisira, minamartilyo ay ang estatwa ni Mama Mary. And one time, habang pinupukpok niya ang estatwa ni Mama Mary, may narinig siyang salita. Bakit galit ka sa nanay ko?
Yun ang narinig niya. Doon nagsimula eh. Nagsimula ang conversion. Sabi ni, siyempre protestante siya, nag-deliverance siya. Ay, hindi, demonyo ka. Tapos, narinig niya uli sa ano niya, bakit galit na galit ka sa nanay ko? Sabi niya, ang demonyo wala naman nanay. Sino ang may nanay? Si Jesus. Ay, si Jesus nga yun. Kaya mula ng gabi, hindi siya makatulog. At doon nagsimula yung kwento niya kung bakit siya naging Katoliko. At nag-aral na siya ng Fathers of the Church, hindi lang Bible ang pinag-aralan niya, church history, pinag-aralan niya yung mga bagay-bagay tungkol sa reliyon, hanggang nagtanong na siya at nagkumpisal, nagpabinyag na siyang Katoliko, hanggang nagkumpisal, hanggang ngayon nag-aaral siya. Nag-aral talaga nag-aral. Hindi lang Bible ang pinag-aralan niya. Ang pinag-aralan niya, kasi tingnan ninyo, ang Bible kasi ginawa yan after nang si Jesus by buhay, may mayroon bang may Gospel of Mark na ba? May Gospel of John? Wala pa. Pero ang nagdoon yung Fathers of the Church. After the apostles, mga kaibigan, may Fathers of the Church. Yung Fathers of the Church, yun, sila po ang nag-aral na ganyan. And then later on, nagkaroon na ng Bible. At doon sa tinatawag natin na yung Latin Vulgate, yung Bible, pagkatapos doon pa, nagkaroon ng ilan ba ang mga libro sa Bible. Yun po. May canon. So, yun tinatawag yan. The canonicity of the Bible. The inspiration of the Bible. So, hindi po ganun basta-basta. Kaya, hindi lang dapat naman ang Bible, hindi lang po yan ang pag-aaralan. Kundi yung mga una, kasi yung po napakahalaga. Kasi otherwise, putol. Putol. Hindi mo alam yung punot dulo. Ang dapat alamin mo, punot dulo. Yan. So, yan ang kwento ni Noe, ng Pastor Noe. At sabi ni Father, alam mo, nang ako ay, nung protestante ako, Father, mayaman ako kasi sa akin ang pera. Pero nung naging Katoliko ako, Father, nahirapan ako kasi talagang, pero nabali, hindi ko naman ipagpapalit si Kristo na natagpuan ko na ngayon sa Katoliko. Yun. Kaya nga, sabi nga, kasi Father, kulang eh. May Bible kami pero wala kaming Eucharist. Wala kaming confession. Wala kaming ganito. Kulang, Father eh. Kaya dapat, yun nga ang alalahanin natin. Huwag tayo magmamayabang. Ang problema kasi minsan nagmamayabang tayo. Ayaw na natin mag-aral pa ng ibang dapat aralin. Yun na mahalaga doon. Magpakumbaba. Kasi ang ginawa ni Noe, Pastor Noe Dora, nagpakumbaba siya. Yung nag-aral siya na dating hindi niya pinag-aaralan. Ngunit pinag-aaralan niya at na-discover niya. Kung titingnan natin yung mga si Scott Hahn, ganun din po yun. Yung mga conversion story. Marami pa. Mga conversion story. And there is the story that can really inspire people. Na sila po ay kaya nga pala naniniwala sila sa Diyos dahil na ito nga naramdaman nila, nakita nila ang katotohanan. Yan po and then ang pangatlo, now you have to share the good news. You share Jesus to others. Kaya ginagawa natin dito sa DCGP, tuwing alauna, we share the gospel. Binasa ko kanina, yung gospel na kung saan yung mga tao hindi na naniniwala kay Kristo, kahit marami si Kristo mga himala, maraming ginagawa, kahit si Moses nagpapakilala kay Kristo, yung mga propeta nagpapakilala kay Kristo, pero ayaw nilang kilalanin si Kristo. Yan ang problema minsan. Bakit ayaw nilang kilalanin si Kristo? Kasi minsan makikita natin kayabangan lang talaga ang dahilan. Ayaw nilang magpakumbaba. Kaya only those who are humble can really learn. The pride or the proud people can never learn. Anyway, mga tugang, magpakumbaba lang po tayo. Para tayo matuto. Inabot na tayo ng oras ng pamamaram. Sana po ako ay nakapagbigay ng inspirasyon, informasyon, asin, bendisyon sa Indogabos. Tandaan po natin, tayo po ay maging tagapagpatotoo, tagapagpatunay, tagapagpayag
tungkol sa ating Panginoong Hesukristo. Okay? Huwag natin hayaan, huwag natin sabi nga, huwag natin pababayaan, huwag tayong manghina, huwag tayong panghinaan. Share the good news to other people. Nagpapasalamat po ako sa ating technical sa tuyang IT and production. Ito po giray si Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi, nagsasabing, let's all be witnesses of Christ by sharing our story about Christ to other people. God bless you. See you again this coming Saturday. Bye-bye.